guys! Welcome back to my channel. So, gagawa tayo ng Dalgona Coffee, which is napakadali lang pala niyang gawin. Meron tayong sugar, and then instant coffee, tsaka water. Yun lang ang ingredients, guys. Tapos, gagamit ako ng whisker, and spoon. Tapos, ito yung gagamitin natin para tansyado. Okay, so let's do it. Tapos, lagyan natin siya ng konting sugar din. Ayoko na masyadong matamis. So, okay na siguro yan. Yan. Brown or white sugar, pwede. And then, lagyan natin siya ng konting water. 1, 2. Tapos, gamitin na natin ito.